From Philippines, hello, shout out guys. I'm doing chicken curry. Oh, welcome to the Philippines. Kane Marcos, hello, shout out. I'm from Ilocos Sur.
Yan. Kapag-isip mo. Bahala ka. May balik mo dyan, tignan mo. Patasan mo lang sa kasapan. Ganyan ka na lang lalo pag-gising, balag ka na lang nakikipag-away. Hindi ko kayo po. Ano mo na yung video? Nagsakina. Lahat yun ay pinakita nila sa harapan ko. Hindi nila ako itinago sa kwarto habang nag-aaway sila o pinalabas man lang. Sinadya nilang makita ko ang sakita nila para pumili ako kung sino ang aking kakampihan. Napaka-unfair na makita yon ng isang bata. At kapag nag-aaway sila, ako ang natadamay. Hindi ako nakakakain o nakakapasok sa school dahil mas inuuna nila ang sarili nilang mga issue. Kaya natuto akong maging independent sa paglaki ko. At lagi akong takot sa tuwing nakakaramdam ako na may gusto na ako sa isang tao. Agad kong nilalayuan dahil biglang nagpa-flashback ang gulo ng mga magulang ko noong bata pa lang ako kapag may nagugustuhan ako. Maliban na lang syempre kay Brad. Siya lang ang nakapagpura ng mga pangit na ala-ala na yon. Kaya sa kanya ako sumugat. Kaya hanggang sa makagraduate na kami at makahanap na trabaho kami pa rin dalawa. Magkasama rin noong nagsisimula sa mababang posisyon sa trabaho hanggang sa ma-promote kami at maging kabilang sa mga boss ng pinagtatrabahuhan namin. Kaka 25 years old lang namin noon. At tulad ng dati, celebrate namin ang achievement na yon sa pamamagitan ng pagkain ng paborito naming bibingkang bigas.
At ang tinabuan, Papa Dudut. Grabe, no? Parang hindi nagbago ang lasa ng bibingkang bigas nila. Ang sarap pa rin. Malambot at malasa. Hindi pa tinipid sa itlog na maalat. Lalo na tong tinuguan nila. Ang dami pa rin lahok na baboy. At yung anghang, palong-palo.
Una ang init ang labi ni nanay dahil sa bigat ng sampal ni tatay. Pinaretouch ko ng makeup niya sa makeup artist ko para hindi malata ang pangitim ng basag niyang labi. Pumasa ko saglit para tawagan si tatay. Nang sinagot ni tatay ang tawag ko ay galit itong sinumpong ang pagiging bumangera ng nanay ko. Sinabi niyang hindi na raw siya pupunta sa kasal ko kung dadalo rin si nanay. Mamini raw ako sa kanilang dalawa kung sino ang makakasama ko sa altar. Papadudod ang niya akong tinapos ang tawag. Hindi ko na alam ang nangyari basta pumasok ako sa loob ng kwarto at sa kinuhang wallet ko. Hindi naman ako pinansin ni nanay dahil abala ito sa pag-uuto sa makeup artist sa dapat na gawin. Hanggang sa nakita ko na lamang ang sarili kong bumaba ng hotel at bumarang ng taxi. Habang suot ang trahe ni Boda, naghatid ako sa isang bus terminal patungo sa dagat. Yeah. Powder. Wala akong pakialam Apa yun? kung pinagpipilian ako Ganda nga ng na sa kaya. banal niya. Marami ang nagtataka At dati powder di kami, anan mo. sa akin. Ako bang tumakas sa kasal o aking mapapangasal? Wala akong nakakaalam, isa man sa kanila. Nang makarating na ako sa dagat, ay napanood na lamang ako at saka umiyak. Tingnan mo ang takot ko sa future na dati namang nawala na. Bakit hindi mangyari yun? At ulit ako ng takot, papadudod. It's the experience that helps us feeling like this and learn things on a daily basis.
hindi ko na kayang abutin yung mga nakaplano sa future natin. Kasi ngayon pa lang, lunod na ako rin eh. Hindi na ako makaahon at ayoko na umahon. Kaya hayaan mo na ako. Hindi ako ang dapat mong makasama sa future mo kasi hindi kita deserve. Hindi ko kayang makita yung nakikita mo. At sorry ulit. Kasi sinubukan ko naman eh. Pero wala talaga. Nawala lang talaga. I'm sorry, Brad. Ate, hihintayin kita rito. Alam ko may tapang pa rin sa puso mo. Hindi yan puro takot. Kilala kita. Matapang ka at kaya mo labanan yan. Ilang beses ko na nagawa, di ba? Hihintayin kita. Dito lang ako sa simbahan. Kahit umalis na silang lahat. Kahit magsara pa ang simbahan, hindi ako aalis dito. Magtitiwala ko na pupunta ka. Bumalik ka. Kahit hindi matuloy ang kasalanan ngayon, okay lang. Basta magpakita ka lang, Lexi. Hihintayin kita. Parang awa mo na. Kahit wala na sila. Huwag mo susunduin sa sarili mo, Brad. Huwag ka na maghintay. Tama na. Maawa ka naman sa sarili mo. Hindi ako ang para sa'yo. Sana mapatawad mo ako. At May kagdigos eh. sana balang araw, matagpuan mo yung tamang tao para sa'yo. Yung katulad mo na may malinaw na direksyon at plano sa future. Hindi katulad ko na malinaw lang ang takot. I'm sorry, Brad. I'm sorry. Hindi halos matapos ang iyak ko noon, Papa Dudut. Tuloy-tuloy lang ang pagbagsak ng luha kahit ayoko na at pagod na. Sa dulo ng puso ko ay merong sumisigaw at sumakay na ako ng bus at bumalik sa piling ni Frank. Pero mas nangibabaw ang sigaw ng takot. Mas malakas ang sinasabi nitong huwag na akong aatras. Yun daw ang tama at kailangan ko pagayain. Mas pinaniwalaan ko ang sigaw na yun. Kaya ang sakit ay nagtuloy-tuloy at ang bigat ay mas naramdaman ko. Sa pagdaan ng mga araw ay hindi na ako muling nagparamdam dito. Hinanap niya ako pero pinilit kong magtago. Hanggang isang araw ay hindi na ito nagparamdam muli, Papa Dudut. Napakasakit. Pero kailangan ko ito. Hindi na kami nakapag-usap na dalawa at lumipas na ang 10 taon. Ako na ang isang masakit na balita. Ikakasal na siya. Hindi ba yun naman ang hinilig ko para sa kanya? Ang mahanap niya ang tamang babaeng pakakasalan niya. Dapat ay maging masaya ako pero bakit ang sakit pa rin kapag inaalala ko? Huminto na ako sa pagbalik sa nakaraan. Para na naman akong nalulungkot. Parang kahapon lang nangyari ang lahat base sa sobrang dating na sakit na nararamdaman ko. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko noon. Kung ang cellphone ko at tinawagan ng isang pamilya na numero na hindi ko kailanman pinura sa cellphone ang number kita. Nanginginig akong nagdasal na sana hindi pa rin siya nagbago ng numero. Tila pinagigyan naman ang aking kahilingan at ilang segundo na ay sagot na yun ang pamilya na boses. Papa Dudut. May mga ibang data ang kitabo ah. Alam man dito sila. Ano bang tayo naman sa ako? May ati para ko. Kakasat din mo sa kapwa. Kasi nga. Hello, Lexi. Thank you, Lexi.
Tapos ko lang doon. Hindi ko makikita dirado eh.
ang kabiyahe pa siya, magawa naman ako ng paraan para ayusin ko ang sarili ko. Para matanggal ang tao. Para kapag dumating ka siya, ay handa na ako papalimutan. Hindi na may aatras at sa wakas ay aabot ka. Hindi ko madaling biyahe para sa akin. Pero sa pagkabit ko sa at sa paniniwala na hawak din niya ang taong nakaresolve para sa akin, biglang gumagaan ang lahat. Bigla akong gaganahan na ayusin ang sarili ko. Kaya para sa lahat ng mga natatakot, para sa lahat ng mga taong hindi nagkaroon ng magandang nakaraan, hindi ko ang lalaki. Hanggang sa nakababot ka pa, hanggang sa nanay nakabag, may oras pa ako para lamang. At huwag kang magdala. Nakikita ng Diyos ang iyong pinaghihirapan. Alam niya kung ilang beses kang umiyak at ilang beses kang tumawa. Kapag nilalaman ang araw, hindi ka na ulit masasaktan. Hindi ka na ulit iiyak at hindi mo na kailangang makaramdam muli ng takot. Kasi balang araw, andyan na siya. Kaharap mo na, kasama mo na, at may handa na siya ng Diyos para makasama mo sa pagputi ng iyong at pagsakit ng iyong mga suot. Maraming po salamat sa inyo lahat. Sana po sa bawat nakikinig at naniniwala sa kwento ko, sana'y nakapagdala ko sa inyo ang pag-asa na hindi pa tapos ang lahat. Pagdating na siya, maniwala ka. Ang iyong kabarangay forever. Ano ang masasabi mo sa ating barangay love stories today? Abangan namin yan sa ating comment section. Ang hirap ng buhay ay isang topic na marami sa atin ang nakaka-relate. Ang buhay ay isang walang katapusang pakikibaka laban sa kahirapan na pagsubok. Na patuloy na sumusubok sa ating katatagan. Ikaw, ano ang kaya mong gawin para malabanan ang hirap ng buhay? Dear Papa Dudu, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng sumusubaybay sa Barangay LS. Ang inyong programa ay kasama po sa pang-araw-araw. Tuwing nagluluto, naglalaba, naglilinis, at kahit sa mga simpleng gawain ay kasangga ko ang Barangay LS. Kaya ako po napagdesisyonan na magsulat ng liham sa inyo dahil talagang nakakarinig ako sa mga kwento ng buhay na napapakinggan ko sa inyong programa. Ako nga pala si Ulapio. Pagdating naman po sa sarili ko ay hindi po sa pagmamayabang. Pero madalas kong sinasabi ng iba na hindi daw halata sa aking itsura na mahirap ako. Ayon sa kanila, matangkad ako, maganda at maamo ang aking mukha. Pero ang hindi nila alam ay pinanganak at lumaki po ako sa isang maliit at pangko na barangay sa mundo. Naranasan ko po ang buhay na kadalasan ay pagpaglang ang kinakain namin upang makatawid sa pang-araw-araw. Pagpag po na siya ring hanap buhay ng aking mga magulang. Ako po ang panganay sa aming pagkakapatid at dahil sa hirap ng buhay ay hindi po ako nakapagtapos ng high school. Marami po akong naranasan sa buhay
na sa lahat sa buhay. Sa lahat ng bagay sa mundo. Habang lumalaki po ako ay aminin ko po na napuno ako ng inggit. Tuwing nakikita ko ang mga kaibigan ko na masaya at walang alalahanin. Habang ako naman ay rumarakit ng kung ano-ano malamang mga ayos. Isa po sa mga racket ko ay ang pakikipaggunahan sa paghahanap ng pagpag sa madaling araw. Pati na rin ang pag-iipon ng plastic at bote at pagtanggap ng mga labada. Lahat po ng ito ay para lamang makaramdam ng kahit kaunting ginhawa sa buhay. Kaya po sobrang naawa ko sa mga kapatid ko na parang nagiging tulad ko na rin. Nangangalakan para lamang makatawid. Minsan po ay naiisip ko kung ano ba ang kasalanan namin upang maranasan ang ganitong klase ng pero kahit na ganoon ay hindi po ako tumigil sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Hindi po sumagi sa isipan ko na maghanap ng regular na trabaho dahil wala po akong sapat na edukasyon. At hindi ko rin po kasi nakakamta ng tiwala sa sarili. Pero nagbago po ang lahat ng kinausap ako ng aming kapitbahay na nagtatrabaho sa isang restaurant. Sinabi po niya, naghahanap sila ng mga waitresses at gusto niya raw akong tulungan. Doon po ako nagkaroon ng lakas ng loob na subukan at sa kabutihang palad ay ako bilang isang waitress. Ngunit habang nagtatrabaho po ako doon ay mas lalo kong naramdaman ang kawalan ng hustisya. Bakit kahit na anong sipag at overtime ko ay parang hindi ko pa rin nararamdaman na umaangat ang buhay ko. Kaya ang tanging bagay na ipinagpapasalamat ko na lamang po ay ang wala akong anak. Sa mga panahong yun ay naiisip ko po na kung sakaling mag-aasawa ko balang araw ay gusto ko na lamang po na may kaya sa buhay ang makakasama ko. Kasi sa dami ng mga pinagdaanan at feeling ko ay deserve ko na rin mabigyan ng marangyat at magandang buhay. Pero nagbago po ang lahat nang unti-unti akong kinausap ng aking restaurant manager na si Miguel. Alam ko po na hindi ganun kayaman si Miguel, pero sa mga oras na nagkakaroon kami ng pagkakataon na mag-usap, ang pakiramdam ko po ay parang nawawalan lahat ng bigat sa buhay ko. Pero din minsan po ay hindi ako naglihim kay Miguel. Sinabi ko sa kanya kagustuhan ko na makapingkit ng mas mayamang lalaki para makakatakas sa buhay. Pero hindi ito naging sapat para tingnan niya ako sa kanyang pagpapakyot. Nang sinabi po sa akin ni Miguel na gusto niya akong ligawan, sobrang saya ko po. Pero nahilig din po ako. Kasi aaminin ko po na mahal ko siya pero pinipigilan ako ng kagustuhan ko na umangat sa buhay papadudod. Okay guys, 4 minutes na lang at magsasara na tayo. Linisipin ang mga kailangan linisin para makauwi na tayo. Olivia, sandali lang. Pwede ba kitang makausap? Oo naman, sir. Ano pong kailangan niyo? Ano ka ba? Sinabi ko na naman sa'yo na tigil-tigilan mo nang kakatawag sa akin ng sir. Miguel na lang. Pero, Busita nakakailan naman kung Miguel ang itatawag ko sa'yo dito, di ba? Baka mamaya sabihin pa ng iba natin kasama dito na pinapaboran ko po. Kung yan ang gusto mo, sige, ikaw bahala. Pero, Olivia, may itatanong sana ako sa'yo. Ano naman yun? Kailan mo ba ako sasagutin? Ha? Nagpapatawa ka ba? Olivia, 8 months na ako nanliligaw sa'yo. Ano? Nililigawan mo pala ako? Hindi sa nanunumbat ako pero palagi kitang niyayaya na sabayan ako mag-lunch. Tapos paminsan-minsan sabay ko tayong nagko-commute pa uwi. Tapos nililibre rin kita. Sandali lang. Nililigawan mo pala ako sa lagay na yan? Paano ba dapat? Sir, Miguel, aaminin ko na magaan ang loob ko sa'yo. Hindi ko naalala ang mga problema ko tuwing kinakausap mo ako at mas nagaganahan ako magtrabaho dahil sa'yo. Pero, hindi na naman sikreto sa'yo yung priority ko sa buhay, di ba? Alin dun? Yung makapangasawa ka ng mayamang lalaki. Olivia naman, hindi lahat ng bagay ay nabibili ng pera. Madali lang para sa'yo sabihin yan.
kasi hindi ko naman naranasan yung nararanasan ko eh. Sawang-sawa na ako sa buhay ng isang kahit isang tuka. Yung tipong kahit ang kayod ko, hindi pa rin ako umaasenso. Wala rin naman ako magagawa kasi hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Tapos karamihan pa ng trabaho dito sa Pilipinas, naghahanap ng college graduate o di kaya college level. Sobrang swerte ko na lang talaga at nakapasok pa ako dito sa restaurant. Hindi naman mahalaga sa akin ang estado mo sa buhay eh. Kung bibigyan mo lang ako ng pagkakataon, pareho nating pagsisikapan ang mga gusto nating makamit sa buhay. Sasamahan at dadamayan kita sa hirap at ginawa. Yun na nga eh. Ayoko na ng hirap. Punta na ako dyan. Olivia, pinapangako ko sa'yo na hindi mo magsisisihan kung sasagutin mo lang ako. Hayaan mo naman na ipakita ko sa'yo kung gaano ka kahalaga sa akin. Alam mo, ikaw ang kulit mo rin, no? Sa totoo lang, napakalaking achievement para sa akin itong ginagawa ko ngayon. Hindi madali sa akin na sabihin ko sa'yo ng diretsyahan ang tunay na nararamdaman ko para sa'yo. Pero teka lang, ang hindi ko lang talaga kasi mag-gets sa'yo, eh kung paano mo ko nakukuhang ligawan, eh, alam mo naman na napaka-ambitious ako. At yung kagustuhan ko na makakuha ng lalaki na ibibigay sa akin lahat-lahat, diba? Bakit? Paano ka nakakasiguro na hindi ko kayang ibigay sa iyo ang lahat? Hindi nga ako kasing yaman ng mga lalaking matagal mo nang inaasam. Pero isa lang ang masisiguro ko sa iyo. At yun ay ang iparamdam sa iyo araw-araw na mahal kita. Hindi ko na nga lang alam kung mali ka o nagtatanga-tangahan ka lang. Tanga na kong tanga, pero wala eh. Talagang nahulog na ang loob ko sa iyo. At ganun rin naman ako sa'yo, sa totoo lang. Siguro kung di pa lang ang estado ko sa buhay, matagal na kitang sinagot eh. Pero wala eh. Yung mapapigmit ng mayamang lalaki na lang talaga ang pag-asa ko para makabangon sa buhay na to. Olivia, makinig ka. Hindi mo kailangan ng mayamang lalaki para makamit mo ang buhay na matagal mo nang pinapangarap para sa sarili mo at sa pamilya mo. Ang kailangan mo ay isang lalaki na handa kang ipaglaban at mamahalin ka ng tunay sa kahit anong pagsubok ng buhay. At handa akong ipakita sa iyo na ako ang lalaki ngayon. Ano ka ba? Mahal ang piliin ngayon. Yung pagmamahal na sinasabi mo, hindi yan nagagamit para pambayad ng 1 kilong bigas at 2 tray ng itlog. Ikaw talaga. O sige, ganito na lang. Hindi na muna kita pipilitin para sagutin mo ako. Pero ang gusto ko nang hingin sa'yo ay sana hayaan mo ako na ligawan kita ng maayos. Para at least makita at ma-realize mo man lang kung gaano kita kamahal. Kulit mo talaga. Sige nga, paano kung mag-iisang taon mo na ako nililigawan at hindi pa rin kita sinasagot? Okay lang, take your time. Ang mahalaga lang naman sa akin ay yung payagan mo ako na ligawan kita. Napaka-confident mo naman yata. Paano ka nakakasiguro na sasagutin kita? Hindi ka ba natatakot na baka masayang ng important family? Hindi. Kasi nagbabakasakali ako na kapag nakita mo na kung gaano ka kahalaga sa akin, eh baka magbago ng isip mo at mawala na yung kagustuhan mo na makamingpit ng mayabang lalaki. Kaya, sige na. Please. Oo na. Pumapayag na akong ligawan mo. Sa wakas. Thank you, Olivia. Promise. Magbihis ka na, Joy. Anong oras na? Sisihan ko. Sobrang galit ni Miguel noong araw na yun, papadunod. Ewan ko ba sa kanya, harap-harapan ko nang sinabi sa kanya na gusto mong mag-asawa ng mayamang lalaki pero hindi pa rin niya ako pinagdalan. Siguro'y nagpapakasakali siya na habang nililigawan niya ako ay magbabago ang isip ko. At hindi siya nagkamali kasi pagkatapos ng 6 months ng panliligaw ay sinagot ko na siya. Ewan ko ba? Parang iba talaga ang damdamin kapag puso na ang usapan. Kasi palaging kinokontra ng puso ang mga plano ng utak mo. Pero kahit na ganoon, papadudot ay hindi ko Putang inang init. ko nasagutin si Miguel. Kasi tinupad niya lahat ng pangako niya sa akin. Naramdaman ko talaga na mahal niya ako. Oo, hindi nga ganon kayaman si Miguel. Pero kahit na hindi siya mayaman ay hindi niya ako pinabayaan. Binibigyan niya ako ng pera kapag kailangan ko at kahit kami na pakiramdam ko ay parang niniligawan niya pa rin ako. Ang sabi ko nga sa sarili ko noon na sobrang swerte ng kahit sino
sa akin ang swerte. Pagkatapos kong sagutin si Miguel ay nag-leave ulit kami. Si Miguel ay umupa siya ng maliit na studio type apartment at aaminin ko. Kahit maliit lang yun. Malaking upgrade na yun para sa bahay namin sa panahon na butas-butas at baka matitipag na sa susunod na bagyo. Pero kahit na ganoon, naging masaya kami ni Miguel. Nagtulungan kami sa trabaho, siya bilang manager at ako bilang waitress. Akala ko ay yun na yung kapalaran ko habang buhay. Pero nagbago ang lahat nung tinawagan ako ng pinsan ko na taga La Union. Bihira lang kasi siyang pumunta ng Maynila at noong dumating siya dito, ako agad ang naisip niyang tawagan. Sabi pa niya, ililibre daw niya ako basta samahan ko lamang siya. Kaya syempre, game na game ako. Nagpaalam ako kay Miguel at pumayag naman siya na mag-night out kami ng pinsan ko. Pero nung gabi na yon, habang nag-iikot kami ay naisipan ng pinsan ko na pumunta sa bar. Nag-inuman kami at sobrang enjoy kami. Wala kami ibang ginawa kundi ang mag-chismisa tungkol sa mga kamag-anak namin. Pagkatapos ng ilang oras ay nagpaalam ang pinsan ko na pupunta raw siya sa sikat kasi naparami daw ang kain niya. Kaya naiwan ako mag-isa sa table namin. At nung umalis ang pinsan ko ay doon ko na nakilala si Rick. Papatulog. Hello, miss. Ay, sige, sige. Ha? Sino ka? I'm sorry. Ako nga pala si Rick. Actually, kanina pa kita pinagmamasdan at gusto ko kausapin. Pero hindi nga lang ako makacheck po kasi hindi ko yung kasama mo kanina. Minsan ko yun, pumunta lang ng CR yun, pero babalik din yung maya-maya. Teka lang, sino ka ba? Hindi ko nakausap. Ano pinakausapin? Miss, relax ka lang. Ang dami mo naman tanong. Sino ka naman ang hindi magtatakat na papatanong? Eh, bigla-bigla ko na lang ang pinakausap. Wow, mas maganda ka pala sa malapitan. Layuan mo nga ako, hindi kita tayo. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Nagagandahan ako sa'yo. Tapos, sobrang sexy mo pa. Di po yung mga babaeng katulad mo. I'm sorry, pero may... Teka lang. Ba't niya ako nag-explain sa'yo? Pag sinabi ko layuan mo ko. Ganun lang kasimple yun. Matuto ko tumanggap ng rejection. Pangit-pangit mo, pero ang lakas ng loob mo, ha? Diyan ka na nga. 20,000 pesos. Ha? 20,000 pesos para makasama kita ng isang buong gabi. Ano akala mo sa akin, Popo? Aanin ko naman 20,000 mo. Eh, sa itsura mo pala, mukhang may nakakahawa ka ng sakit. Wala akong balak na mag-staycation sa ospital, kaya maiwan na kita dyan, okay? Wala akong nakakahawang sakit. Miss, paano kung sabihin ko sa'yo na gusto kitang maging sugar baby? Sugar, ano? Kasi, hindi mo alam ang ibig sabihin ng sugar baby. Ipapaliwanag ko sa'yo ng maayos. Bibigyan kita ng pera from time to time. Kumbaga, parang allowance. As long as gagawin mo yung mga ipapagawa ko sa'yo. Hindi lang 20,000 ang kaya kong ibigay sa'yo. Basta gawin mo lang lahat ng gusto ko. Teka lang. Kung sakasakali, ano naman yung ipapagawa mo sa akin? Ano kapalit? Sasamahan mo ako sa mga lakad ko at yun lang yun. No more, no less. Magpapasama ka sa mga lakad mo? Baka yung hinahanap mo o di kaya caregiver. Hindi ganun yun. Pag sinabi kong lakad, I mean magde-date at magbabakasyon tayo paminsan-minsan. Kaya kitang dalhin kahit saan mo gusto. Cebu, Boracay, Siargao, Batanes, Palawan. Bahala. Pero mangyayari lang yun kung papayag kang maging sugar baby ko. Sandali nga lang, hindi ka ba nabibigla sa inaalok mo sa akin? Hindi ba parang sobra-sobra naman yata yan? Eh hindi ka naman pamayaman. Niloloko mo lang yata ako eh. Tatapatin na kita. Scam ba to? Hindi na ako nagtatrabaho. Tumatanggap na lang ako ng pera galing sa mga negosyo at pensyon ko. At kadalasan, nababagot ako sa bahay. Sa totoo lang, matagal ko na talagang balak maghanap ng sugar baby. And for the first time, nakahanap ako ng babaeng type ko. At ikaw yun. Eh, kung gano'n, sige na, pumapayag na ako. At sorry din sa mga nasabi ko kanina. Mabuti naman kung ganun.
Pero may isa akong kondisyon. Ayoko nang may boyfriend. So sabihin mo na sa akin ang totoo habang maaga pa. May boyfriend ka na ba? Ah, wala akong boyfriend. Sigurado ka? Promise, wala. Oo, aamin ako. May mga nanliligaw sa akin pero hindi ko sinasagot. Mabuti naman kung ganun. Dahil ang ayoko sa lahat, yung may kasintahan. Gusto ko, nasa akin lang ang lahat ng atensyon mo. Ayoko ng kahati. Nagkakaintindihan ba tayo? Body pain, use Salon Pass. With direct penetration, this relieves pain immediately. Gives long-lasting relief for up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salon Pass. Relief that sticks for up to 8 hours. Oh no, a fever. Bye-bye, fever! The Bye Fever Cooling Gel Patch cools down pain, caused by fever. Jumps better, moves happy. Bye-bye, fever! Body pain can stop you from doing your best. But now, motivate Salon Pass. With direct penetration of ingredients, relieves pain immediately. Gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For shoulder, neck, and back pain, ganda pa rin ang pakiramdam ko. For pain that massage alone can't relieve, use Salon Pass. Relief that sticks for up to 8 hours. Ba tayo? Oo, naiintindihan ko. Pero, matanong din kita, may asawa ka na ba? Wala. Matagal nang patay ang asawa ko. Hindi mo pa pala sinasabi sa akin pangalan mo. Ah, ako si Olivia. Kasing ganda ng mukha mo yung pangalan mo. Bagay na bagay sa'yo. Thank you. Nga pala. Ayan. Nakasulat sa papel na yan ang number ko. Save mo yan. Sige, ako na bahala. Pero, may papakiusap sana ako sa'yo. Ano? Okay lang ba kung umalis ka na muna rito? Baka maabutan pa tayo ng pinsan ko eh. Sige, pagbibigyan kita sa ngayon. Pero next time, ako na ang masusunod, ha? Oo na. Antayin mo na lang yung text ko mamaya. Awa mo na, umalis ka na muna. Doon ka na. Pagkatapos namin mag-inuman, ang pinsan ko ay hinatid ko na siya sa malit na kwarto na inuupahan niya ng ilang araw. Medyo lasing na siya ng mga oras na yon at ayokong may masamang mangyari sa kanya. Pinili ko rin na ilihim sa pinsan ko yung pag-uusap namin ni Rick kasi ayokong machismis sa mga kamag-anak namin lalo na hindi ko nais na malaman nila na nakikipag-ugnayan ako sa lalaking hindi hamak na mas matanda sa akin. May tiwala naman ako sa pinsan ko pero mas mabuti na yung siguradong walang isyo o problema. Pagkatapos kong hinatid ang pinsan ko ay tinext ko agad si Rick at tinawagan siya. Sinundo niya ako at pumunta kami sa isang mamahaling hotel kung saan kami nagtali. Pagkatapos noon ay binigyan niya ako ng malaking halaga ng pera. Alam ko, sinabi ko noon na matagal ko ng pangarap na magkaroon ng mayamang lalaki na magbibigay sa akin ng mga bagay na gusto ko. Pero hindi ko rin akalain na ganito pala ang pakiramdam. Mahirap pala yung pakiramdam ng pinipilit mong makisama sa isang tao kung wala ka naman talagang nararamdaman para sa kanya. Nasilaw ako sa pera. Kasi sa unang pagkakataon ay nabibili ko na mga bagay na matagal ko nang inaasam. At nakakapagpadala na rin ako ng malaking pera sa mga kapatid at magulang ko at unti-unti ko na rin napapaayos yung bahay namin sa Tondo. Pero sobra akong nakonsensya dahil pinili kong itago ang lahat ng ito kay Miguel. Mahal ko po si Miguel. Pero kay Rick ko nahanap yung marangyang buhay at pera na matagal ko nang pinapangarap. Kung pwede lang sana na isang tao na lamang si Miguel at si Rick ng mga panahon na yon, baka hindi na ako nahirapan pa. Papa Dudo. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang tumatagal ay mas lalong naging agresibo si Rick sa akin. Parang gusto niya lahat ng mga pinapagawa niya sa akin ay natutupad kaagad. At kapag hindi ko nagagawa yung mga gusto niya ay nagagalit siya. At paminsan-minsan ay umaabot na siya sa punto ng pananakit.
Nasampal na niya ako ng 3 beses pero tinitiis ko yun at hindi ko na inisip ang pisikal na sakit dahil sa malaking halaga na natatanggap ko sa kanya. Wala akong kaalam-alam si Miguel na patuloy ko pa rin pinagsasabay ang pagiging jowa niya at pagiging sugar baby ko kay Rick. Ang hirap na hatiin ang sarili ko sa 2 tao. Si Miguel, mabait pa rin siya sa akin as usual at habang tumatagal ay mas lalo akong nahuhulog sa kanya. Wala akong problema sa kanya, talagang ramdam ko ang pagmamahal niya sa akin. Pero itong si Rick, siya yung sobrang nakakainis na at nakakasakal. Para bang hindi ko na siya kayang respetuhin dahil sa ugali niyang hindi na maipaliwanag. Mayaman nga siya pero mabilis magalit. Sa totoo lang, yung gwapo lang sa kanya ay yung wallet niya lang. Yung mukha at ugali niya parehong pangit. Pero sa kabila ng lahat ng iyon ay pinagtiisan ko siya dahil nagagawa ko ang mga bagay na gusto kong gawin ng dahil sa perang ibinibigay niya. Pero paminsan-minsan ay nawawalan ako ng gana na replyan si Rick kaya hindi na rin nakapagtataka na nagagalit siya. Pero isang araw ay umuwi ako kaagad pagkatapos ng shift ko habang si Miguel naman ay nag-overtime. At pagka-uwi ni Miguel sa apartment namin, nawindang ako sa nakita ko. Puno ng pasa ang mukha ni Miguel. Ang takot at guilt na naramdaman ko ay hindi ko kayang inaraw. Dito ko lang na-realize kung gaano kalaki yung problemang ginawa ko nung ikinuwento na sa akin ni Miguel ang lahat-lahat papadudod. Babe! Diyos ko! Napano yung mukha mo? Sino nagawa nito sa'yo, ha? Olivia, sabihin mo nga sa akin ang totoo. May iba ka pa ba kinakasama? Wala! Ano ka ba? Bakit mo naman naitanong yan? Inabangan ako ng lalaki nakakotse at pinabugbog niya ako sa tauhan niya. Pinagbantaan niya ako na layuan na raw kita dahil kung hindi, papatayin daw niya ako. Diyos ko! Magsalita ka, Olivia! May alam ka ba tungkol sa nangyari sa akin? Miguel, babe, I'm so sorry. Pero, Magsalita ka! babe, I'm sorry. May sugar daddy ako. Ano? Pero hindi ko lubos akalain na masasaktan ka niya. Babe, paniwala ka. Wala akong alam sa ginawa niya sa'yo. Pinagtaksilan mo ako! Nagpakababa ka para lang makuha mo yung mga luhong matagal mo nang inaasam-asam? Grabe ka naman, Miguel. Ang sakit mo naman magsalita. Tapatin mo nga ako! Minahal mo ba talaga ako? Mahal mo ba talaga ako? Oo, mahal kita, Miguel. Kung ganun, paano mo nagawa sa akin to? Kulang mo ba yung sakripisyong binibigay ko sa'yo? Kulang mo ba yung pagmamahal ko para sa'yo, ha? Wala akong nilihim sa'yo simulat sa pool, Miguel. Matagal mo nang alam yung kagustuhan kong umasenso man lang sa buhay. Oo, alam ko! Alam na alam ko yan! Kaya nga ako nasasaktan eh! Kasi umasa ako na balang araw magiging sapat din sa'yo ang pagmamahal na binibigay ko. Anong magkulang sa akin, Olivia, ha? May nagawa ba akong kasalanan sa'yo para saktan mo ako ng ganito? Wala! Alam ko mahal mo ako at nararamdaman ko yun. Pero sa tingin ko panahon na siguro para Ano? maghiwalay tayo. Miguel, baka tulungan ka na niya pag nalaman niya na hindi pa kita hinihiwalayan. Ano? Hindi, hindi. Olivia, babe, huwag mo kong hiwalayan, please na. Makinig ka sa akin, ha? Puputulin mo na ang ugnayan mo sa lalaking yun at magpapakalayo na tayo. Yung kapatid ko na nagtatrabaho sa Cebu, pwede niya tayong tulungan. Doon tayo magsisimula ng panibagong buhay. Pero Miguel, Ano, Olivia? Bakit hindi ka makasagot, ha? Miguel, ayoko na bumalik sa buhay na sobrang sana. Ayoko na bumalik sa buhay kung saan kailangan ko pang malakad para mabili pa lahat ng mga pangangailangan ko. Olivia, matagal ka nang nakatakas sa ganong klaseng buhay. Matagal nang tapos yun. May maayos ka na ng trabaho ngayon. At nandito na ako para tulungan ka. At isa pa, hindi naman kita pinahihirapan, ha? Pero kulang, Miguel. Kulang na kulang eh.
Sa tingin mo ba, sapat na yung sinasahod mo bilang manager ng restaurant at yung sinasahod ko bilang waitress? Miguel, kahit pagsama-samahin pa natin yung sinasahod natin, hindi yun matutumbasan ang pera na binibigay sa akin ni Rick. Nagmamakaawa ko sa'yo. Hiwalayan mo na ang lalaking yun. Kung nagawa niya ako ipabugbog, hindi manayang gawin niya rin to sa'yo. Olivia, aanin mo naman yung pera niya. Kung araw-araw mo nanganganib yung buhay mo sa mga kamay ng hayop na yun. Sa totoo lang, mas pipiliin ko na lang na mamatay ako sa mga kamay niya kaysa mamatay ako sa gutom. Olivia naman! Kaya-kaya kitang buhayin! At ilang beses ko na yan napatunayan sa'yo, di ba? Oo nga, tama ka. Pero paano yung pamilya ko, ha? Kaya mo kong buhayin ng mga kapatid ko? Sa akin sila umaasa, Miguel. Paano ko na i-enroll sila sa susunod na pasukan dahil gusto ko na makapagtapos sila sa pag-aaral? Ayoko na matulad sila sa akin na hindi man na nakapagtapos ng high school at mangyayari lang yun kung patuloy kong pakikisamahan si Rick. Hindi tutulungan kita! Magtutulungan tayo, Olivia! Pero pakiusap lang, hiwalayan mo na ang demonyong yun! Paano mo ko matutulungan, Miguel? Yung sahod mo nga binabudget mo pa kasi natatakot ka na baka maubos agad. Kakasenso rin tayo! Wala ka bang tiwala sa akin? Nagpapakapagod naman ako sa trabaho para mas lalong lumago ang savings natin, ha? Pero baka uugot-ugot tayo sa panahon lumago yung savings mo. Mahal kita. Pero ayoko na ng ganitong klaseng buhay, Miguel. Olivia, kung nagbabala ka na hiwalayan ako, please wag. Maawa ka naman sa akin. Gagawin ko ang lahat. Huwag mo na akong hiwalayan. Parang awa mo na. Kahit sobra ako nasaktan sa ginawa mo, hindi pa rin kita kayang iwan. Mahal na mahal kita, Olivia. Pagkatapos ng sinabing yun ni Miguel ay hindi ko na siya nasagot. At dali-dali akong lumabas upang tawagan si Rick. Dito ko nakumpirma ang lahat. Napagalaman ko na nag-ingit-ngit sa galit si Rick tuwing hindi ko siya nire-replyan kaagad. Kaya tinalam niya kung saan ako nagtatrabaho. Kasabay noon inalaman niya na si Miguel ang boyfriend ko at pareho kami ng pinagtatrabahuhan ng restaurant. Hindi sinabi ni Rick kung paano niya nalaman pero malakas ang kutob ko na sa Facebook niya nakuha ang lahat ng iyon. Inilabutan ako sa mga nangyari dahil hindi ko akalain na aabot si Rick sa puntong halos patayin na niya si Miguel papadudod. Sa totoo lang, sobra akong nag-guilty sa mga nangyari yun. Mahal ko pa rin si Miguel pero hindi ko kayang bitawan ang marangyang buhay na ibinibigay sa akin ni Rick. Sa kabila ng lahat ay pinagpatuloy pa rin namin ni Miguel ang relasyon namin at nakikita ko sa mga mata at kilos ni Miguel na mahal niya pa rin ako. Pero ramdam ko rin kung gaano siya kalungkot at nadismaya sa desisyon kong ipagpatuloy ang ugnayan ko kay Rick. Bumili siya ng mga gamit na pang self-defense para sa aming dalawa. Tulad ng pepper spray at taser, kitang-kita ko kung gaano siya ka-traumatize at sa mga panahon yun ay hindi ko matanggap na siya pa ang nagkakaroon ng ganitong takot at pangamba dahil lamang sa mga naging desisyon ko. At sa takot ko na makabalikan ni Rick si Miguel ay nagsinungaling ako at sinabi ko kay Rick na hindi na ako makikipagkita kay Miguel at mukhang naniwala naman siya. Para makabawi ako kay Miguel ay binilhan ko siya ng mga paborito niyang gamit, mga bagay na sa tingin ko ay magpapasaya sa kanya kahit papaano. Pero hindi niya tinanggap ang mga ito. Siguro dahil alam niya na pera ni Rick ang pinambili ko dito. Patuloy pa rin siya sa pagkumbinsi sa akin na sumama sa kanya sa Cebu para makapagkumpisa kaming muli at makalimutan naming pareho ang lahat ng mga nangyari. Pero nag-alinlangan ako na pumunta ng Cebu kasi kahit mahal ko si Miguel, ay naibibigay naman ni Rick sa akin lahat ng gusto ko dito sa Maynila. At hindi ko alam noon ay may isa pang mangyayaring mas mahirap at mas masakit pa kesa sa lahat ng ito. Ang mga desisyon ko ay magdudulot pa ng mas malalim na sugat sa aking puso at buhay. At hindi ko pa noon alam kung paano ko haharapin ang mga pagsubok na darating sa akin papadudod.
umiiyak. Sinagdag ka ba ng hayop na rin niyo? Sabihin mo lang sa akin at hindi ako tatanong mismo sumunod siya. Oo, aaminin ko na takot ako sa kanya kasi mayaman siya. Pwede niya ako ipagtulong kung gusto niya. Pero hindi na ngayon. Kaya ko gawin ang lahat para sa iyo, babe. Hindi niya ako magpapasindak sa kanya. Hindi. Hindi ganun yun. Kung ganon, ba't ka umiiyak, ha? Tingnan mo itong pregnancy test. Buntis ako. Teka lang, paano naman nangyayari yun eh? Palagi naman tayong gumagamit ng protection. Olivia, hindi. Hindi! Hindi! Sabihin mo sa akin na hindi totoo yan! Miguel, babe. I'm sorry. Pero kasalanan ko na rin eh. Nagagaling siya, sinasaktan niya ako kapag hindi ko sinusunod yung gusto niya tuwing nagtatali kami sa mama. Olivia naman! I'm sorry. I'm so sorry. Itutuloy na natin to. Pupunta na tayo ng Cebu sa makalawa. Doon na tayo magsisimula ng bagong buhay kasama ang batang yan. Ako ang tatayong ama niya. Naiintindihan mo? Hindi ako makakapayag na lumaki ang batang yan sa piling ng tatay niya maayong. Pinausap ko na ang kapatid mo at handa siyang tumulong para makapagsimula tayo ulit. Miguel, anong alam natin sa pagpapalaki ng bata? Hindi natin kakayanin. Paano natin bubuhayin ang batang kung manulupulan tayo sa utang? So ano gusto mong gawin? Ipaako sa ring na yun ang batang yan? Nagkaya si Nick, kayang-kaya ng buhayin ng batang ko. At isa pa, kahargo at responsibilidad din ng batang ko. Mabibigyan niya ang anak ko ng buhay na kahit kailan, hindi ko mabibigay sa kanya. Teka lang, bakit nararamdaman ko na parang gusto mo nang sumama sa lalaking yun, ha? Miguel, kung hindi lang dahil sa batang ko, hindi kita iiwan eh. Olivia, hindi. Huwag mong gawin sa akin to. Maybe ng beses ko may papaalala sa'yo. Nahiwalay mo ng lalaking yun. Hindi mo ba nakikita na unti-unti niya nang sinisira ang buhay mo? Hindi ka nga namumulubi, pero hawak ka naman sa leeg ng lalaking yun. Napapaikot ka na niya sa mga palad niya. Gagawin ko lahat para sa anak ko, Miguel. Ayoko lumaki ang anak ko sa hirap. Pero pinasasaktan ka lang ng lalaking yun. Matagal ko nang tinitiis ang pakikipagkita mo sa lalaking yun dahil mahal na mahal kita. Pero hindi naman pwede na habang buhay tayo ganito. Na habang buhay ka magpapakaalila sa hayop na yun. Magkaroon ka man lang sana ng konting respeto para sa sarili mo, Olivia. Alam ko kung ano ginagawa ko, hindi ako tanga. Alam ko kung ano nakukuha ko kay Rick, okay? Ano? Pera! Magandang buhay para sa pamilya ko. Ang respeto ng mga tao na dati mo pinakapaglabanan kasi wala kami. Respeto? Oo, Miguel, respeto. Respeto sa'yo? O sa pera mo? Alam mo, Miguel, kung ikaw gusto mo maging mahirap ang mabuhay naman ko, magiging masaya pa ako para sa'yo at hindi kita pipigilan. Pero ito lang ang ipapaalala ko sa'yo, ha? Wala kang karapatang husgahan ako kung gusto kong yumaman. Oo, Olivia. Hindi nga ako kasing yaman ni Rick. Pero kahit kailan, hindi ko ibebenta ang pagkatao ko. Ang kapal na mukha mo! Alam mo kung anong problema mo? Hindi mo na alam ang ibig sabihin ng totoong pagmamahal. Dahil puro pera na lang ang nasa utak mo. Kapatid mo nga ako, Olivia. Totoong masaya ka ba talaga, ha? Oo, masaya ako. Mayaman na ako. Nabibili ko na lahat ng gusto ko. Pero hindi nabibili ang tunay na pagmamahal. Ang pagmamahal na patuloy mo pinapaniwala dahil lang sa ambisyon mo na magkaroon ng limpak-limpak na pera. Sino bang may sabi sa'yo na gusto ko ng pagmamahal? Buwisit na buhay to. Alam ng Diyos na ginawa ko ang lahat para sa'yo, Olivia. Kailan pa ba ako magiging sapat sa'yo, ha? Ano ba talaga gusto mo mangyari? Hindi ko na alam. Ewan ko. Naguguluhan na ako. Pwes ako, alam ko. Dahil mahal na mahal kita. Olivia, babe. Sumama ka na sa akin papuntang Cebu. Please lang. Nagmamakawa ko sa'yo. Gawin mo to para sa akin. Para sa sarili mo. At para sa magiging anak natin. Handa ko ituring ang batang yan na parang anak mo na rin. Basta sumama ka na lang sa akin. Please. Miguel, kung hindi ako lalayo, patuloy lang kitang mamahalin. At alam ko na masasaktan lang ako, masasaktan lang tayo. Kasi wala sa'yo yung buhay na gusto kong makamit eh. Olivia. Wala nang patutunguhan.
Tigilan na natin to, Miguel. Aalis na kami ng anak ko bukas na umaga. Ako na ang desisyon ko at wala ka nang magagawa doon. Mapadutot aminin ko po na sobra kong nasaktan sa naging desisyon ko na hiwalayan si Miguel. At kahit na mahal ko siya sa palagay ko, ang dahilan kung bakit natiis ko at nagawa ko pa rin siyang iwanan ay dahil sa trauma. Yung trauma na mula sa pagkabata, sobrang kapos ako at hirap na hirap sa buhay. Yung trauma na kapag wala kang pera ay lalaitin ka at tatapak-tapakan ka ng mga tao ng paulit-ulit. Yung trauma na palagi mong ipinagdarasal na sana ay hindi tumirik ang mga mata mo sa gutom. Na sana kahit papaano ay may makain ka. Yung trauma na hindi ka na